Ito ang Bantay Reyes o ang tinatawag nilang New Zealand ng Pusurubio, Pangasinan. Ito ay makikita sa gitna ng Barangay Kamanggaan sa Sison at Barangay Don Benito ng Pusurubio, Pangasinan. Nadiscovery ito taong 2020 dahil sa angking ganda nito. Tanaw mo ang Cordillera Mountain at mga iba't ibang bayan ng Pangasinan. Hinahalin tulad din ito sa Papamoa Hills ng New Zealand dahil sa kulay berdeng kapaligiran at kamanghamanghang tanawin nito. Kaya sa video na ito, tara, samahan niyo ako para mag-travel adventure sa Papamoa Hills ng New Zealand ng Pusurubio, Pangasinan. Let's go! Magandang hapon sa inyong lahat mga par. So andito na naman po tayo at magbablog sa makulimlim na panahon. So ngayon pupunta naman tayo sa bayan ng Pusurubio, Pangasinan. Dadayuhin natin ang kanilang New Zealand na tinatawag. So dinarayo ng mga tao ito, mga bisita, mga turista. Titignan din natin kung gaano pa kaganda sa area shot. Makikita natin kung gaano ba ito kalawak at kung ano mga nasa paligid dito. So let's go, umpisa na natin ang video mga par. Alright mga par, so nandito tayo sa may bayan ng Rosario para baybayin ito, makapunta ng bayan ng Pusurubio. Yan mga par, so dati inakyat natin yung bundok ng Cannon Road at dito naman yung bundok ng Marcos Highway. So abangan nyo ang ating vlog sa may Nagilian Road para makita natin kung ano ba yung mga magagandang view nito. Ano ba ang pinakamaganda at maayos na daanan papuntang Baguio. Alright mga par, so nandito na tayo sa may Sison, Pangasinan. At meron pa tayong 16 kilometers para mapuntahan ang Pusurubio, Pangasinan. 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Alright, so nandito na tayo sa may tulay ng La Union. At ayun, sa bundukan, nakikita natin sa harapan natin at makulimlim. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be. Itong pupuntahan pala natin ay sa boundary ng Sison at saka ng Pusurubio. So medyo malapit na siya sa Sison, itong pupuntahan natin New Zealand. So titignan natin kung gaano ba ito kaganda. So try natin magpalipad ng drone dyan. Sana makapasok tayo. Kaya tara mga pa, let's go. Kasalukuyan natin binabaybay itong Manila Road, itong Pusurubio
MacArthur Highway. Alright, tapos dito magpapa kanan tayo sa may barangay Batakil. Titignan natin dito. Barangay Batakil Road. Tapos kaliwa. Tapos dito magkapakanan tayo. Yan, sundan natin yung expressway. Oh. Tapos kaliwa. So 2.2 kilometers na lang ang pupuntahan natin mga par. Mararating na natin. Ayan, kita ko na. Yan, yung bundok na yan. Oh, ang ganda. Yan mga par, oh. Yung bundok na yan, kulay green na. So sana makapasok tayo. Ang ganda na lugar. Kulay green na mga par. So dito na. So dito na. Boss, pwede magtanong? Paket pa New Zealand? Pero papasok yung motor. Pero may paparkingan dyan. Ayan. So tigisan na kayo dyan. So kayo na bahala. Hindi kayo mag-shoutout. Pangalan nyo? Christian. Tapos kayo kuya. Sige, salamat sa inyo na lang tawag dito. Bali ang packet New Zealand dito. Packet ka dito. Dire-diretso lang, walang liko. So ito yung dadaanan mga par. Packet ng bundok. So, may mga nakasabayan tayo dito. At maglilibot din. Ito ang sinasabi na nakakapagod umakyat.
Yan yung view. So doon season, ay dito pa lang season, Rosario at saka Pusurubio. Yan. Grabe ang ganda dito. Ano? Shout out nga po pala may Meryl Tarjo. Special day niya ngayon, so batiin daw natin. Tapos shout out na rin kay Bike Tayo. So ayan, more on adventure yung ginagawa din yun. So subscribe tayo dyan kay Bike Tayo. Let's go! So ayun mga par. So hanggang dito na lamang ang ating video dito sa may New Zealand ng Pusurubio. So nasaksihan natin kung gaano kaganda ito. So bundok-bundok na may mga damo, nagkulay green na. So napakaganda. Sulit ang pagpunta dito. Ayan, so hanggang dito na lamang ang ating vlog mga par. So kung bago ka lang po sa aming channel, please click like and subscribe. At share nyo rin sa mga barkada natin. So see you on our next ride. Bye bye.